Wala nang intro-intro. Tapos ayan na. May naririnig siyang parang humihinga na toro. Tapos yung lamig ng buong paligid, napalitan naman ng sobrang init. Tagaktak ang pawis ng nanay ni Ronron. Tapos pakiramdam niya, para siyang nasusunog. Ang sabi niya sa lola niya, "Nang, ang init nang. Nauuhaw na ako nang." Ang sabi ng lola niya, tiisin yung uhaw. Wag na wag siyang lalabas ng banig kung ayaw niyang mas lumala yung nararamdaman niya. Kaso, patindi ng patindi yung nararamdaman niya. Hindi na niya kaya. Naghubad na nga siya eh. Nung akmang lalabas na siya, hinawakan siya nung putak sa hita niya. Tapos napatingin siya sa lola niya. Ang sabi lang nito sa kanya, umupo siya. Tiisin niya at malapit nang matapos. Pag-upo ng nanay ni Ronron, narinig niya na may humihinga sa likod niya. Tapos yung lola niya, nakanganga habang nakatitig sa likuran niya. Tanong niya dito, "Nang, ano yun? Ang init nang. Hindi ko na kaya nang." Tumatango-tango lang yung lola niya habang nakanganga. Para bang sumasang-ayon lang ito sa kung ano man yung nasa likuran ng nanay ni Ronron. Bigla na naman itong dumapa at meron na naman siyang inuusal. Nang magsalita ito ng, "Daling! Dapa!" Dumapa itong nanay ni Ronron. Nakatapat siya sa lola niya. Ang sabi ng lola niya sa kanya, humarap siya sa bahay nila. Pagharap ng nanay ni Ronron, nakita niyang may nakaupo sa itaas ng kubo nila. Nakita niyang may isang lalaki at isang babae. Paglalarawan ng nanay ni Ronron sa mukha ng lalaki, para itong aso. Merong mahabang nguso, maliit na mata, naglalaki ang mga pangil, nakahubo. Pero meron itong dalawang naglalakihang sungay na halos kasing haba din ng mga braso nito. Yung babae naman, animoy ordinaryong tao lang ang itsura. Kaso lang, nung tumagilid ito, nakita ng nanay ni Ronron na punong-puno ng sugat yung kabilang parte ng pisngi nito. Para bang nalapnos na ewan. Tapos wala rin itong suot. Sobrang itim ng mga katawan nila na para bang nababad sa uling. Tapos makikintab. Nanatiling nakatitig yung nanay ni Ronron sa dalawa. Hanggang sa napansin siya ng mga ito na nakatitig sa kanya. Tumalon yung dalawa sa harapan niya. Tapos bumulong yung lola niya na, "Daling, yumuko ka lang. Magdasal ka na ng pabaliktad. Yan yung mga sinasabi kong mga demonyo." Naririnig ng nanay ni Ronron na naglalakad ito paikot sa kanilang maglola. Pilit niyang dinadasal ng pabaliktad ang lahat ng dasal niya. Kaso, nawawala siya sa sarili niya. Gawa ng natatakot siya, tsaka yun ang unang beses na nakakita siya ng demonyo sa buong buhay niya. Tapos nung nagsalita yung babae, nagulat siya. Para bang dalawang boses yung lumalabas. Isang boses ng babae
Tapos yung isa magaspang na parang halimaw na hindi maintindihan. Maya-maya pa, may humawak sa ulo niya. Tapos nakaamoy itong nanay ni Ronron ng amoy asupre, asido, baga, halo-halong amoy na mainit. Tapos napakasakit sa sikmura. Hindi na napigilan ng nanay ni Ronron na maduwal. Suka siya ng suka nun habang nakapikit. Tapos yung dalawang demonyo, tawa ng tawa. Nung tapos na siyang sumuka, nawala rin yung dalawang tumatawa. Tapos tinapik-tapik siya ng lola niya. Paglingon niya dito, nakaupo na ito tapos nakangiti. Tanong niya sa lola niya, "Nang, tapos na ba?" Tumatangu-tangu lang ito sa kanya. Ang sabi ng lola niya, yun ang unang beses na dinalaw siya ng dalawang demonyo. Siguro, tig-isa sila doon. Pero yung hinihintay niyang malakalabaw yung itsura, hindi niya nakita. Pero ayos lang yun. Ang importante, may dumalaw na mga demonyo. Tapos tumayo na ito. Niligpit lahat ng gamit nila at naglakad na pabalik sa bahay nila. Habang sumusunod itong nanay ni Ronron sa lola niya, nakita niya sa gilid ng kubo yung dalawa. Nakaturo ito sa kanya habang tumatawa-tawa na wala naman siyang naririnig na tunog. Tapos nun, unti-unti na silang nawala. Pagpasok nila sa loob ng bahay nila, nakita nila si Mang Ruben na nakahiga sa sala. Tapos unang tanong nito sa kanila, "Oh, tapos na kaagad? Kakahiga ko lang ah." Maniwala kayo o hindi, yung nangyaring insidente na yun, wala pang 10 minuto. Pero parang ilang oras na yung lumipas, di ba? Tanong ng nanay ni Ronron sa kanya, "Ha? Kakahiga? Kanina pa kami sa labas eh." Sagot ni Mang Ruben, "Paanong kanina? Sinang, nakita kong kakalatag lang nung banig. May mga kandila pa nga sa gilid, di ba? Sinisindihan ni Nang, tapos papatayin ulit. Nakailang ulit nga eh. Tapos humiga na ako. Yun, paghiga ko, bigla naman kayong bumalik." Lumingon yung lola niya sa kanya. Tapos ngumiti na lang ito. Ang sabi na lang ng lola nila sa kanila, kumain na lang muna sila bago matulog. May mga ipapakita siya. Habang kumakain sila, yung lola nila bumaba sa bahay tapos lumabas. May mga sinasaboy ito sa mga puno. Mga 4 na puno yung sinabuyan niya. Ayon sa nanay ni Ronron, tubig lang yung sinasaboy ng lola nila. Pagtapos ng pagsaboy, pumasok na ito sa loob. Maya-maya pa, yung mga punong sinabuyan ng lola nila nagliwanag. Manghang-mangha itong dalawa sa nasaksihan nila. Gawa ng ang ganda talaga eh. Umiilaw yung mga puno. Tanong nitong nanay ni Ronron sa lola niya, "Nang, ano yan?" Sagot ng lola nila, "Mga alitap-tap." Yun pala yun. Tinawag ng lola niya yung mga yon para magsilbing ilaw nila sa gabing yon. Pero ang sabi ng lola nila, tuwing mahal na araw lang gumagana yung tubig na yon. 1 taon yung nakaimbak sa ilalim ng bahay nila. Ginagamit niya lang yon kapag merong may sugat na nagpapagamot sa kanya.
o yung mga kati-kati. Pero kapag mahal na araw, para bang nagiging mahiwagang tubig yun. Tapos nagagawa niyang ipangpatawag sa mga alitaptap. Ang nagturo sa kanya nun, lolo niya. Ilang minuto ang lumipas, mas lalong nagliwanag yung puno. Gawa ng mas maraming alitaptap na ang dumadapo doon. Kaso lang, bigla-bigla na lang nagpulasan yung mga alitaptap na yon. Merong kasing tumatalon-talon sa mga puno. Para bang binubugaw nila yung mga alitaptap. Tapos nakita ng nanay ni Ronron na may nakatayo sa gilid ng puno. Dalawa yun. Ang sabi ng lola nila, nandito na sila. May hinintay lang silang umalis. Mga traidor. Pinasarado ng lola nila yung mga bintana at pintuan sa bahay. Tapos pinapatay din ito yung ilaw at pinapwesto sila sa gitna lang ng bahay. Takot na takot si Mang Ruben. Gawa ng yun lang yung unang beses na gagawin nila yon. Ang sabi ng lola nila sa kanila, wag na lang muna gumawa ng ingay. Kung anong maririnig nila sa labas, pabayaan na lang nila. Parehong malakas ang lola nila at yung ibang panig na mga nasa kaliwa kapag Biyernes Santo. Kaya hindi biro kung may makakaharap sila ng ganung oras. Masyadong delikado. Maya-maya pa, may mga naririnig silang nagtatakbuhan paikot sa bahay. Tapos may mga nagtutuktok din ng pader, bubong, pintuan. Talagang ginugulo sila. Hanggang sa merong tumawag sa pangalan ng nanay ni Ronron. Daleng? Daleng! Halika. Silipin mo ako dito sa labas. Kahit dungaw lang. Boses yun. Nung dati niyang kasintahan na akala niyang patay na. Ang sabi ng lola niya sa kanya, huwag maniwala. Baka ginagaya lang yung boses nun. Patay na yun eh. Kaso lang, nagpintig yung puso ng nanay ni Ronron nung narinig niya yung boses na yun. Miss na miss ba naman niya eh. Gustong-gusto nitong lumabas ng bahay nila para puntahan yung kasintahan niya. Kaso lang, nakahawak sa kanya si Mang Ruben, kaya hindi siya makalabas. Nagpupumiglas yung nanay ni Ronron. Wala na. Nakatuon na yung atensyon niya sa kasintahan niya. Wala din kasing tigil yun sa pagtawag sa kanya eh. Sabayan pa na nagdadrama ito na para bang miss na miss siya. Alam ng mga nilalang na nasa labas kung ano ang kahinaan niya. Bumuelo itong nanay ni Ronron para itulak si Mang Ruben. Tapos nung nakawala ito, hinawakan naman siya ng lola niya. Pagtingin niya dito, nanlilisik ang mga mata nito habang pinipigilan siyang lumabas. Tapos ibang-iba yung mukha ng lola niya nung oras na yon. Parang hindi niya lola. Sumigaw ito ng, "Tumigil ka!" Napaupo itong nanay ni Ronron. Tapos takot na takot siya sa lola niya. Yung tumatawag sa kanya sa labas, wala pa ring tigil sa paggamit ng boses ng kasintahan niya. Sabi na siya nang sabi sa lola niya na sisilipin niya lang. Gusto niyang makita kahit sandali lang. Ang sabi ng lola niya sa kanya, silipin yon sa bintana. Wag na wag siyang magbubukas ng pinto. Dahil magiging senyales yon
na iniimbita nilang pumasok sa loob. Yung mga nilalang na nasa labas. Binuksan ng nanay ni Ronron yung bintana nila. Pero konting bukas lang. Sinisipat niya yung nasa labas. Kaso, madilim eh. Wala siyang makita. Nilakihan niya yung bukas ng bintana para makita niya yung sa bandang pintuan nila. Doon kasi nanggagaling yung tinig ng kasintahan niya eh. Medyo nilabas niya ng konti yung ulo niya. Pagdungaw niya doon, may nakita siyang nakatayong lalaki. Kasing taas ng kasintahan niya. Tapos pareho ng katawan. Kinukumpirma niya kung siya ba talaga yon. Dahan-dahan itong humarap sa kanya. Tapos naaaninag niya na, yun nga, yun yung kasintahan niya. Tatawagin na sana niya. Nang bigla na lang merong humila sa kanya papalabas. Napasigaw itong nanay ni Ronron. Agad-agad siyang hinila ng lola niya papasok sa bahay. Galit na galit ito sa kanya. Binilinan kasi siya nito. Nasilipin lang. Ano bang ginagawa niya? Maniwala kayo o hindi, kahit muntik-muntik na siyang mahila sa labas, pinilit pa rin itong nanay ni Ronron na lumabas. Pagtayo niya, sinuwag niya yung lola niya tapos tumakbo siya papunta sa pintuan. Pagbukas ng pintuan ng nanay ni Ronron, bumungad sa kanya ang isang napakalaking itim na aso. Akmang dadambahin na siya nito nang biglang madapa yung nanay ni Ronron. Yun pala, hinila ng lola niya yung paa niya. Tapos kitang-kita nitong nanay ni Ronron na hindi makapasok sa loob ng bahay nila yung aso. Galit na galit yun habang pilit siyang inaabot. Nagmura ng malakas yung lola niya. Tapos meron itong mga binabanggit na mga salita habang lumalapit siya doon sa aso. Maya-maya pa, bigla na lang nawala sa paningin nila yung aso. Tapos tumakbo pa palabas yung lola niya habang merong kawayan na kinakaskas sa lupa. Sinundan nilang magkapatid yung lola nila. Ang gagawin pala nito, mamarkahan niya ng bilog yung buong bahay nila. Akala kasi nila, hahabulin yung aso eh. Nung markado na yung buong bahay, yung lola nila, may mga binubulong-bulong sa kawayan na hawak-hawak niya. Nung tapos na siyang bumulong dito, inihagis niya yon sa malayo. Tapos nagmamadaling pumasok sa loob ng bahay nila yung lola nila. Hinatak sila nito. Ang sabi, wag na wag silang gagawa ng kahit na anong ingay. Ilang minuto ang lumipas. Nakakaramdam sila ng pagyanig sa bahay nila. Parang lindol, pero paputol-putol eh. Ilang segundo ang pagitan. Ang sabi ng lola nila, yumuko lang sila. Hanggat kaya nilang pigilan yung paghinga nila, pigilan nila. Okay, Ronron 13 pa tayo. Akala ko last na eh, pero hindi pa pala. Alam nyo, sa totoo lang, mahaba pa to eh. Kaso lang, hanggang dito lang yung nagawa natin. Pero huwag kayong mag-alala. Double drop tayo ulit. Ronron 13 at 14. Hayaan nyo lang muna akong makapagpahinga, makapag-restart ng katawan para dire-diretso tayo. Okay, napansin ko dito sa Ronron 12, no? Ano ba yun, yung hinimas-himas siya ng dalawang demonyo tapos
sumuka-suka siya. Ano ba? Pagbebendisyon ba to pag nasa kaliwa ka? Minarkahan ka ba ng demonyo na magiging gabay mo sila? O ano? Wala kasi talaga akong alam pagdating sa mga nasa kaliwa eh. Kung meron man, kung sakasakali man, may mangkukulam, barang, aswang, o kung sino mang nakapanig sa kaliwa. Kung may ideya kayo sa kinukwento nitong nanay ni Ronron, please lang, kailangan namin kayo ngayon. Kung pwede sana, mag-comment kayo sa baba para maliwanagan kami sa lahat ng naririnig namin. Yun lang yung maitutulong ninyo. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 13 at part 14. Pahinga lang ako. Salamat.